Kamusta mga katropa at welcome sa Pinoy Sports Hype. Bigyan ko lang kayo ng quick update sa nalalapit na 2-day game scrimmages ng Team Ignite kung saan maglalaro ang pambato nating si Kai Sotto. Ngunit kung first time nyo pa lang dito sa channel natin ay pakipindot nyo na rin ng subscribe at bell icon sa ilalim ng inyong screen bilang suporta na rin sa channel natin. Kanina lang ay naglabas ng balita si NBA draft expert Jonathan Givony tungkol sa nalalapit na 2-day scrimmages ng Team Ignite. Yan ay nakatakdang mangyari sa December 15 at 17 sa Walnut Creek sa California. As expected, pangungunahan siyempre ito ng projected top 3 pick na si Jalen Green, katuwang ang kanyang mga teammates at kasama na nga dito si Kai Sotto. Nakatakda nilang makatapat ang grupo ng mga G League veteran players na ang ilan ay nakapaglaro na sa NBA, kung kaya't mapapalaban sigurado ang Team Ignite dito. Ilan sa mga players na makakalaban nila ay sina point guard Isaiah Briscoe na naglaro sa Orlando Magic, power forward Tariq Owens na naglaro sa Phoenix Suns, small forward DJ Hogg na naglaro noon sa NBA Summer League para sa New Orleans Pelicans, at shooting guard point guard Bryce Alford na dating teammate ni Lonzo Ball sa UCLA. Ang nakakapanghinayang lang ay walang NBA scout na makakapanood sa mismong venue ng game dahil sa pinatutupad na contra-country restriction para sa mga gathering or pagtitipon. Di pa rin sigurado kung may live stream ang dalawang game scrimmages na ito. Yan lang ang bad trip dito. And I'm sure marami sa ating mga Pinoy basketball fans ang nangihinayang dahil gusto nating mapanood ang actual game performance ni Kai Sotto. Ngunit sa kabilang banda naman, ang magandang balita dito ay magkakaroon ng access ang mga NBA teams na mapanood ang game na nabanggit. Kung kaya't dapat itong samantalahin ng pambato nating si Kai Sotto. He should give his best upang ma-impress ang iba't ibang NBA teams nang sa gayon ay madali siyang mapili sa next year's NBA draft. Malaking bagay ito upang magka-interes sa kanya ang mga NBA teams. May kasabihan nga diba na first impression last, kaya dapat lang na magpakitang gilas na siya ngayon pa lang. Naway makaiwas sana siya sa anumang injury at manatiling healthy. Hanggang dito na lang muna ang aking update. Rest assured that I'll keep you guys updated sa mga susunod pang balita about Team Ignite. Thanks for watching. Ingat lang mga katropa at God bless us all.